Good morning guys. For today's DIY, i-troubleshoot ko ang DOC 200. As you can see on set pa lang ng video, hindi na accurate ang reading ng temperature meter. Ang gagawin natin ay bubuksan ang head ng DOC 200 at tatanggalin ang socket ng headlight. Pagkatapos, paandarin natin ang motor at hihintayin na magsindi ang radiator fan at check natin kung magiging accurate ang reading ng temperature meter. At kapag naging accurate, ibig sabihin nandun yung problema. At ang susunod natin gagawin ay tatanggalin natin yung ground dun sa socket ng headlight at ikakabit natin sa chassis ng motor or kung saan nyo siya pwede ikabit. At a shoutout pala kay Orange Blooded Motomaniac sa nagturo sa akin ng DIY nito. Salamat sa iyo, idol. So guys, ang una natin gagawin ay bubuksan ang headlight ng motor. Gagamit po tayo ng Allen wrench number 5 at isang maliit na allen pangbukas doon sa push screw. So guys, tara, simulan na natin. So guys, ang pagbukas nito, tutusok lang po tayo dito, papasok sa loob. At dudukutin po natin siya. Ganito. Make sure na nasagad yung screw sa loob para madali po siyang buksan. Po bukas ng screw na to, kailangan po pa-counterclockwise. So guys, ito yung socket. Tatanggalin lang po natin siya. And then i-on natin yung ating motor. So at the moment, hindi na po maandar yung ilaw niya sa headlight. And painitin ko muna to sa maximum level. And titignan ko kung same pa rin ba. Or ang issue talaga niya ay ang kanyang thermostat meter. Yan guys, nakatanggal pa rin po ang socket ng headlight natin. Then pinapandar po natin siya hanggang sa tumaas yung bar level, and if nagluloko pa rin siya or hindi, so hintayin natin siya na umabot dun sa maximum level and wait natin po isindi ang kanyang fan sa radiator. Alright, so yun guys, sa 8 bar ng reading dun sa temperature, umaandar po yung radiator fan natin. So, ang next natin gagawin ay itap natin yung ground ng headlight sa parte ng motor na pwede natin siya ikabit.
Itong black and yellow na wire, ito po yung ground na kailangan natin putulin. At ang kabilang pinagputulan, i-date nyo rin po. Yun guys, naging successful po tayo sa pag-ayos sa motor. So, every 8 bar, umandar na po yung radiator fan niya. At sa mga motor na may ganitong issue, bago kayo magputol ng mga wires, tanggalin nyo muna yung socket ng headlight ng motor nyo, and then paanda rin siya. And then, kapag naging accurate, meaning to say, ganito yung gagawin nyo. At kapag naman hindi siya naging accurate pa rin, baka yung thermostat sensor ang kanyang sira. So guys, salamat sa pagpapanood ng video na to. At huwag kalimutan mag-like and subscribe sa channel ko. At also, salamat kay Orange Blooded Motomania sa kanyang advice kung paano ang pag-aayos ng motor na to. Salamat, idol.